So, kumusta? We have a job today. So, ito. Toshiba. So, ang model niya, sabi ay nawala ng display. So, may power pa siya. Ayan. Toshiba Satellite C85 5D-85320. So, ayan. So, ang problema nito, dinala sa atin na walang tao ng display. So, ayan yung problema niya. Ayan. Ayan pala. Nagsishutting down na siya. Yan yata yung problema. Matagal mamatay. Nakala ko walang display. So, yan. Ayaw niya mamatay. So, yan yung naging problema niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya namamatay. So, ano bang cause niya? Bakit siya hindi namamatay? So, alamin natin. Full shutdown natin. Full shutdown. Bakit siya hindi namamatay? So, ayan. So, next step natin, dahil matagal mamatay, either sira yung hard disk. So, malalaman natin yan. So, power on natin ulit. Okay, power on. Ayaw ma-power. Bakit? Power on. Ayan. So, mapansin nyo, nagbiblink siya. Ibig sabihin nun, lubat. Lubat po siya. Pero hindi siya namamatay sa screen. Either may problem ang battery. Ayan, gawin natin. So, i-remove natin yung battery. Ayan. Okay. Remove muna natin. Ayan. Tapos natin i-remove. Balik natin siya. Yun yung una-una natin gagawin. Bago natin siya i-charge. Pinaka-reset po kasi yan. Yan. Tapos balik na natin. Check ulit natin kung magbiblink. Power on. So, signals is low bat. Pero hindi siya namamatay. So, ngayon, gawin natin ay i-salpak natin ang kanyang charger. Kasi lobat siya. Marahil yun yung reason kung bakit ayaw niyang mamatay. So yan, salpak natin. Okay, plug the charger. Then, plug in. Kita nyo, umilaw po siya. Yung light oh. Yung light siya. Yan. Power on natin. Yun yung reason. Parang nag-freeze siya, nag-freeze. Simpleng problem lang. So, pinatay kasi ni customer, ayaw mamatay. So, yun yung reason. Lobat. Parang nag-ano siya, yung kanyang power, nag-cut. Sabi ay, para bang biglang nawala ng hininga. Parang ganun ba? Something parang ganun. Yung shutting down ng processing ng pinaka-program niya. Sabi ay, nasa na yung aking hininga. Na-press siya, parang gano'n, na-press lang siya. Tapos, may natitress siyang power, hindi siya namamatay. Loading, loading lang. Kaya mapansin nyo, nung nireset natin, hanggang natin battery, pag pinower on natin, nagbiblink lang siya. Ibig sabi niya, wala daw siyang charge. So, yun isang reason. So, yun, i-open natin. Check natin kung okay na. Yan. Okay, no? Okay. Ayan, nagkaroon siya ng repair dahil sa full shutdown natin. So, gawin lang natin dyan, repair lang natin. Ganun talaga. Kapag tayo nag-force ng shutdown. Wait lang natin. Matagal-tagal yan. Kailangan magtiyagaan. hintayin. Hintayin lang natin yan hanggang sa matapos. Ayan, it's too long to wait. So, pinost ko siya hanggang ngayon. So, umabot na tayo ng 45 minutes. 15 minutes. So, ganyan pa rin siya. Loading. So, next step natin ay try natin i-repair ang OS. Kapag hindi gumana ang repair ng OS, may problem ang program, then i-reformat in case, ganon. Tapos, pag ni-reformat, makikita natin kung sira yung hard disk. Okay, walang magagawa kundi i-force turn off. Okay, i-set muna. Okay. Mukhang nakalag talaga tayo. So, walang magagawa kundi i-force shutdown. Hindi tayo makakapaghintay. Ayaw niya talaga mag-function. Either may sira yung kanyang hard disk. So, gawin natin. Force shutdown. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Patay. Tapos power on. Tapos hit delete. Force delete ito. Hit to and delete. Okay. Control at delete. Kung hindi rin gumagana. Okay. Delete. F2. So, ayaw gumana ng keyboard. So, gamit tayo ng external keyboard. Okay. External keyboard. Okay. Control at delete. Keyboard. Ayun. Siya gumana. Dito nga. Skip. So, start natin as replay. Dito lang nagana ang ating USB keyboard. I don't know why. So, ayaw. Try natin start the pair. Medyo matagal. Kailangan hintayin. Knowing the other damages, pretty clean. That is a massive burn there. Natin. Okay. So let's go ahead and clean that area a little bit. Let's so, mabagal talaga. Okay. Do you would like to initialize network connectivity? No. Would you like to remap the latest of match the mapping from the creating system? Yes. Parang meron pa. Nahirap yatang gawin itong ating ginagawa ngayon. So, walang ibang magagawa. Kung hindi, hintayin natin. So, hindi na naman tayo. Problema, hindi tayo makapasok sa... Matagal na ako naghintay dyan. Hindi ako makapasok dito. Kanina pa to. Dito may problema yung hard disk. So, ito ay Toshiba. Ayaw niya mag-close, ayaw din nakahang. So, possible may problemang hard disk. So, ayaw mag-proceed na kanyang program. Post na naman natin. Bakit kung ayaw pumasok? Prank. Repeat for bounce, repeat. Wala rin siya. Yan. Safe mode. Try na natin safe mode. Mode works. Alam ang ating PC yung ginagawa. Sweet, kunting tiyaga. Alam ang ating oras. So, maaaring sira yung hard disk. Dumabas, okay. Okay. May problema yung hard disk niya. Kasi magbubot siya sa hard disk na yan. Nasa loob na tayo ng hard disk pero nagre-remap pa siya. Hindi lang ako makapasok sa kanyang laptop. Nahirapan tayo. Hanap lang ako ng hard disk upang testing. Formatan natin sa ibang hard disk. So dahil hard disk ang problema, papatayin ko muna. So kailangan natin siyang tanggalin ng hard disk. Hindi na tumagal ang ating oras. So open na natin ito. Problema hard disk nito. Okay. Ang init ng hard disk niya. Overheated siya. Okay. Natin yung hard disk. Subukan natin dito. Tingnan natin kung mag-boot. Subukan natin yung charger. Tapos power on. Check. Ayan. OS. Sana pumasok. Kaya lang Windows 10. Kung Windows 7. Nag-dumping siya. Kailangan kasi ay Windows 10 para walang dumping. Check natin. Patayin natin. Nag-dump kasi ito eh. Okay, tara natin. Sunog hang siya. Tara natin. Let's connect that. Tara natin ang OS. Blue screen lang kasi pag ganito eh. Windows 7. Try natin ang ibang hard disk. full screen kasi iba yung program. Windows 10 kasi hindi kaya. Parang hindi yata nagana mga ibat dito eh. Kung mahirap pag hindi nagana ang keyboard. Hindi sakit sa repair. Nah. Nah, F11 F10 dulu. Tay ba? Tay. Hindi nga nagana. Ay, naman na keyboard. Wala masaklap. So yan, napabot ko na sila. Hindi nagana yung USB port dito. Nalipat ko sa kabila. So nagbot siya. Check natin. Napagana natin. Sweet. Okay, try natin. Repair. Next. Tapos repair. Repair OS. Ba't Windows na yun? Seat punch, so start up repair. Okay. This is not supported operating, so iba yung operating system pala na naka-install siguro. Okay, di so, balik tayo. Continue Windows. Okay, pinindot natin. Wala. Kailangan natin i-format. Ayan, bali pinaformat ko siya gamit ng ibang hard disk. So itong hard disk niya sasira ito. May problem o alamin pa natin sa may-ari kung may files kaya hindi natin ito pwedeng formatin. So gumamit ako ng ibang hard disk yung testing. Tapusin ko lang yung formatting para malaman kung nasira o nasira niya. So ayan, bali tapos na yung aking nire-repair. Na-check ko yung hard disk dun sa kabila, bilang PC dun, dun sa isa kong PC na sana yun. Yun, sa kabilang computer na yun. So, na-check ko doon yung hard disk ng itong laptop na to. So, nagbubukas naman siya. Nag-open yung mga files. Nag-open. Talagang sira lang yung program. Yung shutting down niya, open ng OS is sira. Parang nag-missing siya. Siguro na virus. Yun yung problem niya. So, ayan. Upon formatting naman. Dito sa isa. So, okay naman siya. Nag-load naman yung program. So, walang problem yung kanyang sa saksakan ng hard disk. So okay siya, working. So yun lang ang issue niya, sira yung program niya. So kailangan lang i-reform. So hanggang dito na lang yung aking pag-show sa inyo ng problem, diagnosis kung anong problem niya. So hanggang dito na lang. So 100% ang problem niya is OS lang. Kailangan i-reformat. Kasi nag-o-open naman yung kanyang hard disk sa ibang PC. Okay, so continue ko lang. So hindi ko na na-record yung pagre-reformat kasi mahaba yung oras natin. So ayan, natapos na, na-reformat na. So naging issue ko lang, siguro may sira yung keyboard kaya hindi ako makapasok sa CMOS battery. So ayan. Tapos ngayon, yung dito naman, sa first boot dito, sa USB 2.0, hindi rin na mapag-boot. Siguro maray sira yung USB port dito. So lumipat ako sa kabila. So mayroon ditong, nasa pack ko pala isa 3.0 kasi may blue siya dyan na 3.0. Kulay blue, so hindi masyado ko siya kita. Pero itong isa, 2.0, ito ay 3.0. So, dito siya gumana. Ayan. So, na-reformat ko na, natapos ko na. Yung testing natin ng hard disk. Ayan. So, ang kahalagahan talaga, mayroon tayo, marami tayong bootable USB device. Ang ginamit ko ay, ang ating bootable device is Windows Setup RAM USB. So, yun yung ating ginamit. Meron din kasi ako iba, itong mga bootable ko. Rufus na yan, Rufus ang ginamit. So, ang ginamit ko ay Win Setup. So, yung ginamit natin, bamboo. So, na-reformat ko yung tinesting natin na hard disk kanina. So, ito siya. Ayan. So, hindi ko naman ma-format yung hard disk nung may-ari. Kasi, may importanteng file siya. Kasi, accounting po yung trabaho niya. So, kaya, gumamit ako ng extra hard disk ko para reformat. So, success naman yung reformat natin. Show ko lang sa inyo kung nasa na yung ating tinetesting na hard disk nung may-ari. So, ito siya. Ito yung hard disk na yun. So, sinalpak ko na siya doon via USB. So, open natin yung mga files. So, hindi ko naman ma-show maigi sa inyo. Pero, ayan na. Ito yung hard disk niya, kung mapapansin nyo. Ayan. Ito po siya. Ito at saka ito. Ayan. Ito kasi sa akin to eh. Yung dalawa na yan. So, ito lang naman ang ibang sinalpak natin. So, nag-open naman siya. Pansin nyo, ayan o. Mabilis siya mag-open. So, ibig sabihin working. Working yung hard disk. So, talagang sira lang yung kanyang OS. So, ayan. Try nating shift to remove. Eject natin. So, walang eject. Close ko muna. Try natin dito. Mag-eject. So, eject. Sana pumasok. So, hindi. Hindi mag-eject. So, bunutin na lang natin. Kasi ano, ina-open kasi natin eh. Kaya, hindi mag-eject. Makapansin nyo, pag binunot yan dito, nawawala yan. So, bunutin natin. Ayan, napansin nyo. Lababas, pinunot natin yung kanyang hard disk. Ayan o. So, okay yung hard disk niya. Okay siya. Ano yung problema lang talaga yung kanyang OS. So, ayan. Okay na yung testing natin na okay yung ano niya. So, hindi ako makapasok sa CMOS setup niya. Gumamit na lang ako ng Win Setup para automatic na pumapasok sa ating bootable USB device. Ayan. So, ayan, okay na. Hanggang dito na aking video. Thank you for watching. I hope you enjoyed the video and kahit pa paano yung makatulong sa inyo para mag-diagnose bagamat mahirap. Ganun talaga. So, eto, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye.